Nung nakaraan po, tinalakay natin yung pinanggalingan ng ultraviolet radiation. Ngayon po, ang pag-uusapan natin kung ano yung magiging epekto ng radiation sa mata natin. Magandang araw po mga ka -eyeball. Ito po si Doc Alan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano yung magiging epekto ng radiation sa ating mga mata. Ang ultraviolet C at B po, delikado po yan sa atin. Kadalasan, ang naapektuhan niyan yung ating balat. Sa mata natin, merong pong balat. Yun po yung tinatawag natin na eyelids. Yan yung kumukover sa mata natin kapag tayo po ay nakapikit. Ayon po sa pag-aaral, ang UV radiation ay nakakadulot sa atin ng skin cancer yung balat sa mata natin, maaari magkaroon ng cancer. Ang ilan sa halimbawa ng skin cancer natin sa eyelids ay tinatawag natin na basal cell carcinoma at squamous cell carcinoma. Ang mga tao na may ganito pong uri ng kondisyon ay makakaramdam ng ganitong mga sintomas. Pagkapal at pamamaga ng eyelids, pagbabago ng itsura nito, palaging may impeksyon, pagkakaroon ng kulay na parang nunal na lumalaki. Pagkakaroon ng sugat sa eyelids na hindi gumagaling Sinasabi din po na ang UV radiation ay nakapagdudulot ng skin aging So yung mata natin kapag lagi na exposed sa radiation Magsasagpo yung balat niyan Kapag binukas na po natin yung mata natin Ang susunod naman dyan ay yung conjunctiva Yung conjunctiva yun yung transparent na covering makikita nyo dyan Nakatakip siya doon sa may puti Kapag na-expose po ito sa radiation, maaari itong mamula at mamaga. Minsan may mga tao tayo na makakasalubong natin dyan sa kalsada, parang ang pula-pula ng mata niya. Hindi po ibig sabihin addict po siya. Maaaring na-expose lang siya sa radiation. Kung tayo man lumalabas sa labas ng bahay natin at napapansin natin maaraw at medyo napatagal tayo doon, mapapansin ng mga tao na yung mata natin mapula. Ito po ay dahil din sa radiation na irritate yung ating conjunctiva. Kapag lagi pong na-expose yung kondiyang taiba natin sa radiation, maaari din itong magpalit ng kulay. May mga taong mapapansin kayo na medyo brownish yung mata nila. Nagkakaroon ng discoloration dun sa ating Konjang taiba at hindi natin ito mababalik sa pagiging klaro tulad po ng dati. Familiar po ba kayo sa tinatawag po na pugita? Ito po yung laman na tumutubo dun po sa may Konjang taiba natin. Ito pong laman na ito kadalasan gumagapang papunta dun sa gitna ng mata natin. Kapag ito po ay nakaharang o nakatakip doon sa daanan ng ating paningin, hindi po tayo makakakita. Dahil din po sa UV radiation, yung glands ng ating conjunctiva maaari din itong masira. Itong mga glands na to, ito yung responsable para maging madulas yung ating mata. Kasama siya sa pag-produce ng bahagi ng ating tears. Kapag ito po ay nasira, maaring hindi na maging madulas yung lids natin. Mararamdaman po natin parang magaspang sa ating mata Minsan parang mabuhangin at masakit siya kapag pumipikit tayo Minsan mahapdi Kapag hindi naging maayos yung lubrication ng mata natin Malabo po ang magiging paningin natin Bukod sa conjunctiva, nandyan din ang tinatawag natin na cornea Ito yung transparent na bahagi dun sa harap ng mata natin Kasama ito sa nag-absorb ng UVB at UVC sa pag-aaral po, sinasabi na ang cornea natin ay nag absorb ng wavelength na mula 240 hanggang 400 nanometers. Kapag ito po ay na-expose sa radiation, maaari tayong magkaroon ng tinatawag na photokeratitis. Ito po yung pamamaga ng cornea natin dahil dun sa liwanag o sa radiation na nakukuha natin. Ang mga taong may photokeratitis po ay makakaramdam ng ganitong mga sintomas. Masakit at mapulang mga mata, pagluluha, paglabo ng paningin, pamamaga ng mata, pagkasilaw, pagpintig ng ating mga eyelids, magaspang na pakaramdam sa mata, panandali ang pagkawala ng paningin, makakakita tayo ng halos, pagsakit ng ulo, at pagbabago ng kulay na nakikita natin. Pagkatapos ng UVC at UVB, meron tayong tinatawag na UVA. Ang UVA hindi masyadong masasala ng ating cornea. Ito ay tumatagos pa sa loob ng ating mata. Ang sunod na sasala dito ay tinatawag natin na crystalline lens. Itong lens natin, kapag mas bata tayo, klaro yan, transparent yan. Kapag ito ay laging na-expose sa radiation, yung mga proteins ito ay maaring mag-clump, maaring mag ang proteins, ang nangyayari, mababawasan yung transparency niya. Ito naman yung tinatawag natin na katarata. Kapag may katarata po tayo, ang mararamdaman natin, panlalabo ng paningin, parang maulap yung paligid. Madali tayong masisilaw, minsan parang madilaw yung kulay ng nakikita po natin. Kapag sobrang kapal na ng katarata natin, matatakpan niya na yung liwanag na papasok sa loob ng mata, hindi po tayo makakakita. Pagkatapos ng UVA, meron tayong tinatawag na visible spectrum. Ito po ay may wavelength na mula 380 hanggang 780 nanometers. Nandiyan na po yung mga kulay na nakikita natin. Pero sa mga digital devices, meron tayong tinatawag na HEV o High Energy Visible Light. Ito yung merong radiation na mula 380 hanggang 500 nanometers. Pasok pa rin siya sa tinatawag natin na visible light. Itong HEV, harmful pa rin po siya sa mata po natin. Ang HEV ay mas kilala sa tinatawag natin na blue light. So, familiar kayo sa mga blue light filter na lens. Yan po yung ating filter. Sa mga nagtatrabaho na lagi nakaharap sa computer, meron po tayong tinatawag na computer vision syndrome. Ang mga tao na may ganito pong kondisyon ay makakaramdam ng pananakit ng ulo at ng mata. Ang iba lumalabo ng paningin, pumipintig yung eyelids. Ayon po sa pag-aaral, malaki ang kinalaman ng madalas at matagal na exposure natin sa mga digital devices para magkaroon tayo ng ganitong kondisyon. Ang HEV po ay may kinalaman din para ma-disrupt yung ating sleeping patterns. Pinipigil po nito ang pag-produce ng brain natin ng tinatawag na melatonin. Ito po yung chemical na responsable para antokin po tayo. Kapag tayo po ay na-expose sa gadgets, lalo na sa gabi o sa oras ng ating pagtulog, ay hindi po tayo kagadaan tokin. Bukod po sa nalilibang tayo, hindi nagre-release ng melatonin yung ating brain. Hindi po tayo kagadaan tokin at mababawasan yung oras natin para tayo ay makapagpahinga. Malaki po ang kinalaman ng exposure sa blue light sa pagkamatay ng ating retinal cells. Kapag nasobrahan po ang exposure natin dito, maaari po tayong magkaroon ng tinatawag natin na macular degeneration. Ito yung pagkamatay ng ating retinal cells. Kaya kapag hindi na ito nagpa-function ng maayos, hindi na siya makakapag-transmit ng images o ng signal papunta dun sa ating brain. At sa mga lugar na nasira na ito, hindi po tayo makakakita. Kahit magsalamin po tayo, hindi pa rin lilinaw yung paningin natin dahil yung magre-receive ng image ay wala na, palyado na. Ang susunod po nating topic ay kung paano natin mapapangalagaan o mapoprotektahan yung mata natin sa ultraviolet radiation. Sana po may natutunan kayo sa ating ginawang video. Huwag po ninyong kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe po kayo sa ating channel para ma-update po kayo lagi kapag mayroon tayong mga videos. Maraming salamat po.